dagat na. Ang ganda ng dagat, no? Ayan, hello. Nakapasyal din ulit sa dagat. Halos isang taon din hindi nakapag nakaligo sa dagat. Ayun, tingnan yung dagat, ang ganda, oh. Ayun yung dagat. Tonight we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yan, sarap maligo ng dagat ngayon. Hindi mainit. Sakto lang. Tamang tama. Yan, pakita ko sa inyo mamaya. Ganda ng dagat dito. Talo yung Boracay. Boracay sa Pinas. Boracay. Ang puti din ang ano dito, yung ang puti. Ayan, oh. Diba? Parang Boracay din, eh. Ang puti. Puti ng buhangin. Ayan na dyan. Listen, I need you to hear and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your. Pakarin natin yan hanggang dun sa dulo. Doon tayo maliligo. Marami na naliligo dun, oh. Dun sa taas. May mga namimingwit din. Meron yan, oh. Wala pa lang huli. Lugos. Samak. Mapi. Still mapi, ha? Ano? Maraming bato-bato, oh. Ang ganda ng dagat. Sarap maligo. Wala ng sakit sa katawan. Tingnan nyo yung dagat ko. Ang ganda. Puti ng buhangin, di ba? Doon kami maliligo sa ang dami naliligo doon, oh. Yung kasama ko dalawa, oh. Tatlo lang kami. Puwinta nyo ako. Ganda ng buhangin, oh. Diba? Puti. Ang dagat, ang linis. Malayo-layo pa pala yung nababaan natin. No? Tao naliligo, oh. Parang nasa ano lang tayo, sa ano lang, nasa Miami. Miami Beach. Grabe, guys. Excited na ako maligo. Isang taon din kami hindi nakaligo ng dagat. Oh, isang taon na yun. Lampas na. Grabe, ang lapit-lapit lang ang dagat dito sa amin, eh. Ngayon lang kami nakapunta ulit. Grabe. Yan, dami dun banda, oh. Ganda ng buhangin. A few moments later.
Sarap na maligo. Malayo pa kami. Layo pala ng binabaan namin. Grabe, ang layo na ng lakad namin. Hindi pa rin kami makaabot sa dulo. Dami kasing naliligo. Yung liguan ng mga ano, Pilipino doon sa dulo. Pinakadulo. Kasi dito mga naliligo dito, mga Arabic. Dito banda. Kaya kami doon sa dulo. Bumaba kami doon, ang layong binabaan namin. Layo pa pala. Ilang kilometro naman ang lakad natin. Bago kami makakaligo nito, Nana, lulubog na yung araw, tsaka pawis na kami. Ang hirap pa maglakad sa buhangin, no? Oh guys, dito na, this is it. Lapit na kami makaligo. Ano, dito na kami. Tingnan nyo ha. Ay, sa wakas. Sa wakas. Dagat na. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting Ayan. Nasa dagat na rin tayo sa wakas. Makakaligo na. Daming malas naman. Ano kasi oh. Makakaligo na sana kami, pinagbawalan pa. Grabe, ang malas. Ayun, sarap na sanang maligo oh. Oh. Ay, bato lang. Ha? Ah, sa bato lang. Grabe. Ayaw tayong paliguin. Ha? At least nakapag-picture na sila. Muna kami. Ay, mga kasama ko naliligo na oh. Ang dalawa oh. sky. We are heroes tonight. Ang sarap ng tubig. Vitamin C. Tamang-tama lang, hindi malamig. Nakaka-relax talaga yung tubig ng dagat, no? Sarap sa
pakiramdam. Ang daming tao. Yan, mamaya ulit ha. Bye bye. Grabe. Tapos din kami sa paliligo. Ay, nakapagbihis na rin. Grabe, ang daming tao. Ayan. Feeling relax na yung katawan. Nababad rin sa dagat ng mga 2 oras. Ayan, may kalachuchi din pala dito. Oh. Kalachuchi. Kala nyo sa Pinas na may kalachuchi, no? Oh, ito may anahaw, oh. Oh, anahaw. Oh. Anahaw yan. Meron din pala anahaw dito sa Saudi. Ayan, habang naghihintay kami ng sasakyan. Wala pa yung tinawagan naming taxi. Dami pa rin tao, no? Hindi pa nag-uwian eh. Kaya hanggang mamaya pa yan. Kung may sasakyan lang sana tayo eh. Wala kasi kaming service guys, kaya maaga kami umuwi. Baka mamaya wala nang matawagang taxi. Next time, paghahanda na namin to. Wala pa kaming baon. Yung baon namin chichirya lang. Kalain mo yun. Biglaan lang na lakad eh. Sumasakit dyan ko. Parang kinakabag ako. Ayan guys, bye bye. Andiyan na ata yung sasakyan namin taxi. Don't forget to subscribe. Sayang Bicolano TV. Salamat. Bye bye.